Opo mo sa radyo na si Kim Chino para dalhin ka sa langit. Dahil malaanghel magmahal. Kala mo ipahinga muna natin yung papag. Huwag muna yung mga papag-papag na yan. Next time naman. Anyway, mahal. Balik Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Diba nga sabi ko sa'yo, isi-share ko ang 3 tips para magka-jowa ka na. Recap tayo Sabi ko una, dapat ayusin ang sarili. Inside out or inside and out. Basic hygiene, diba? At emotionally stable ka dapat. Kailangan buo ka muna at healed bago lumandi. Eto na pangalawa, sabi ko kanina, dapat maging approachable at madiskarte. Kumbaga kilos-kilos din, hindi laging lalapit sa'yo ang true love or pagmamahal. Humarot ka rin. At syempre, ang pangatlo at panghuli, dapat ikaw ay may clear intentions. So kung gusto mong magka-jowa, dapat hindi ka pa-fall. Ang daming ganyan Hindi lang panglandi, 'di ba? Dapat date to marry. At kung may gusto ka, pwedeng mag-first move. Uy, applicable to sa lahat ng gender sa utang na loob. Tama na ang sweet-sweet tapos hindi ka naman seryoso sa tao. 'Di ba? Huwag niyong guluhin ang buhay ng mga taong nananahimik tapos hindi nyo naman pala paninindigan. Nananahimik tapos lalandiin nyo kapag na-fall, ayaw nyo na. Ang daming ganyan. Huwag nyo na kaming guluhin. Mga buwisit kayo. Huy! Bakit? Isa ako doon Isa ako sa nananahimik tapos ginugulo nyo yung buhay. At isa rin ako sa marupok at madaling ma-fall. Hindi mahal seryoso to. Kung gusto nyo ng relasyon, dapat ang intention nyo date to marry. Mas masarap mag-invest sa taong pangmatagalan. Hindi yung panandalian lang. Kasi si Kim Chino, ang dami nang nagastos sa maling tao. Huwag mo nang tularan. Huy! Siya mahal. Baka manghinayang na naman ako sa mga nagastos ko sa maling tao at talaga nga namang magsisi na naman ako. Anyway, mahal, oras na naman para ako magpaalam. At sana yung Chinitox natin, magkaroon ka ng kaliwanagan at magka-jowa ka naman, 'di ba? Mahal dapat kabisado mo na Usapang pag-ibig 6 to 9 PM yan, Chinitox, gabi-gabi yan, shoutout muna natin ang poging-pogi na driver na si Jas Maison Agoncillo, nakatutok sa atin. Ingat ka mahal. Kahit driver, mahal na tawag ko. At muli, ako pa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako to, si DJ Kim Chino. At susunod na po ang Basa Princess ng 90.7 Love Radio. Walang iba kundi si Rocky Terra sa kanyang programang Rocky Secret Files. At manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ingat ka mahal Love you!